Before the video starts, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para sa ating video updates. Maraming salamat mga ka-sounds. Bago ang lahat, shoutout muna natin si Mr. and Mrs. Island Life PH, Mr. Daniel Guazon, Mr. Rolly Fernandez at si Mr. Lionel Sarsuelo. Maraming salamat sa suporta nyo mga ka-sounds. Good day mga ka-sounds, welcome back to my channel. Ngayong araw na to, yung topic natin, bali si Ace LX20 ulit. Naka-bridge mode ulit yung Ace LX20 natin. Tapos, nilagyan natin siya ng mid-high natin, yung Kevlar GX7, yung amplifier at saka yung Sakura 737. Bali yung mga speakers natin sa mga previous video ko, same pa rin lang naman yung ginamit natin. So dahil sa nasubukan na natin si Ace LX20 sa bridge mode, bali 100 meters yung layo niya. Tapos sa stereo mode naman 600 meters yung layo ng ating distance, pero stereo mode yung ating Ace LX20. Ngayong araw naman ito, yung gagawin ko is susubukan natin si Ace LX20 na naka bridge mode. Bali yung layo niya is 800 to 1000 meters. So bali yung speakers natin sa labas is nakaharap doon na side. So tutumbukin natin yung pinakaharap ng ating mga speakers within 800 to 1000 meters yung layo. So magsa-sound test lamang tayo ng dalawang music. So bali magbibisikleta ako kasi malayo na yung pupuntahan ko na yun. So dadaan ako sa kalsada tapos pupunta ako dun sa may may na ispatan na akong distance na sa tansya ko is 800 to 1000 meters yung layo na yun. So kung makikita nyo, yung ating equalizer is for mid-high lamang. Tapos si Ace LX20 natin, nakakabit lamang siya sa mixer. Dahil sa mga previous video ko, nagsasabi yung mga followers natin na sana daw walang processor para matest talaga kung ano yung lakas ni Ace LX20. So ngayon, lalagyan lang natin siya ng mixer para at least madagdagan yung pwersa ni Ace LX20 natin. Tapos naka-bridge mode siya, tapos yung kanyang set sa likod, yung sensitivity niya is 0.77. So baling niload natin kay Ace LX20 is same pa rin yung ating MCB na 1200 watts naka-parallel. So bago tayo magsimula, magbibisikleta ako doon. Malayo-layo rin yung pupuntahan ko, tapos mainit pa. So kailangan matapos tayo sa vlog na to. So simulan natin yung sound test. So magbibisikleta muna ako, kunin ko yung bisikleta, tapos pupunta ako doon mga 800 to 1000 meters. So sana okay yung maging resulta ng natin ng sound test ngayon. So maingay yung chainsaw natin. Hindi ko alam kung maririnig dito kasi sobrang layo na to. So hintayin natin na patunugin ng kapatid ko. So walang processor yung ating Ace LX20. So sana okay yung maging resulta. So kung makikita nyo, may mga kanyugan doon. Bali doon ako dati nakapwesto sa 100 meters. So maingay yung chainsaw dito. So sana kahit konti marinig yung ating Ace kung sakali mang maririnig dito. So hintay-hintayin lang natin na tumunog. Ayun na, tumutunog na. Yung mid natin mahina. Ayun. So kung maririnig nyo dito yung dagundong ng Ace LX20, rinig dito. Yung mid lang natin yung mahina. So dahil sa mga maraming puno kasi na nakaharang, so hindi makatapon ng mabuti yung mid natin. So yan, sana rinig sa cellphone natin, sa camera natin. So 800 to 1000 meters yung layo natin na to. Baka nga 1000 talaga to sobrang layo nito. So mga ka-sounds, wala siyang processor. Kung may processor to, kung kinabitan natin siya ng equalizer, siguro mas malakas-lakas yung dagundong ng ating Ace LX20. So mixer lang yung nakakabit dito.
So wrong timing tayo, napakaingay ng chainsaw dito. So sana rinig pa rin sa video, no. So mga ka-sounds, babalik na lang tayo, no, dahil sa maingay dito yung chainsaw, hindi tayo masyadong rinig. So balik na lang tayo sa bahay. Sakto na siguro tong ating sound test. So mga ka-sounds, yun yung sound test. Gumamit na lang kayo ng headset kasi medyo malakas yung hangin doon kanina, yung hangin papunta doon sa sound. So isa rin yung dahilan kung bakit hindi tayo marinig kanina. Against yung hangin sa atin. So kung may hangin sana yun, mas dinadala ng hangin yung sound papunta doon. So, tapos may mga chainsaw pa doon na tumutunog. So wrong timing tayo sa sound test natin ng 1000 meters sa Ace LX20 natin. So mga ka-sounds, dahil sa against yung hangin sa atin, medyo hindi rinig yung ating mid. Tapos yung ating mid na to, yung HW500 watts ko, yung ating box is L40. So hindi siya designed for mid. So yung nagsusuporta lang talaga na mid natin is yung Concert dito. Kaso lang, size 10 lang yung ating speaker. So kung makikita nyo, no, yung harap ng ating sound is napakaraming puno. So isa rin yan sa dahilan kung bakit mahina yung mid natin, hindi makatap ng maayos. Tapos makita nyo may pader yung eskwelahan, bunggo dyan. So kung doon kayo sa dulo ng kalsada na yun, doon banda sa dulo ng kalsada is napaka-clear yung mid dyan. Napakalakas kasi yung sound, yung tapo ng sound is pupunta dun, parang nagbabanda yung sound tapos papunta dun sa dulo sa kalsada na yun. Napakalakas yung mid-high natin dun pag dun tayo nakapwesto. So mga ka-sounds, hanggang dito na lang yung sound test natin sa Ace LX20 natin na 1000 meters. So baka ito na yung huli natin na pagsa-sound test kay Ace LX20. So sana makabili ulit tayo ng mga bagong amplifiers para iba naman yung content natin sa ating channel na ito. So kung sino man yung gustong bumili ng Ace LX20, antayan nyo na lang sa Shopee. Pag merong available sa Shopee, bigla itong naubos, mabilis maubos siya, no? Yung nakarang araw, mabilis maubos. Yung brother ko sana bibili ng Ace LX20 din. So yung problema, hindi siya nakaabot. So sa mga bago nag-subscribe, huwag nyo kalimutan na i-hit yung notification bell button para sa mga video updates natin na i-upload. Maraming salamat mga ka-sounds.